Welcome back, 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 welcome back mga kapakas. Malamig sa malamig sa malamig. Welcome back mga kapakas. Chicken pit, pork belly, adobo. Adobo, Hindi buong baboy. May adobo, Adidas. Wow! Pagyan mo na pre, sabaw. Para mas masarap. Para mas masarap. Mga kapakas, oh. Wow! Ay. Sili. Suka. Sili. No, ilagay natin ito, pre. Yum, yum, yum! Mga kapakas. Ang sarap. Sarap! Father, Thank you. thank you. Let's go mga kapakas. Pakalas na. Fight! Ang sarap! Delicioso! Hoy, hinay-hinay lang! Sarap talaga yung chicken pit. Wow! Basta may pagmamahal. Ano mga kaso? Sili. Mahinang nilalang! Sarap. Hinay-hinay lang. Wow. Sarap. Bayan niyo kami. Kapag sa hindi pa kumakain, kumain na kayo. Estoryahe. Ang sarap ng aming pagkain, no? Hindi nga. Wow, ang sarap. Pampabata. Ang taba. Pampabata ang taba. High blood! Sobrang lambot niya, no? Sing lambot ng relasyon mo. Oh, Magdali lang pala pre basta sa Facebook. Ito yung result cooker namin niluto. 12 minutes lang. Lagay nyo, isa, tapos antayin nyo muna tumunog yung pressure cooker nyo. Saka kayo mag bilang ng Dadali mo. 12 minutes lang to, pre. Wow! Hindi ka nakagahan? wow, diet! Hindi ka nagagahan, pre. Kung nagagahan ako. Wala masarap. May nalimutan na naman tayo. Meron. Lagi yan, pre. Tubig. Kulyanin. Kailangan. So delicious! Sarap niya. Ito mga kapakal. Kung 1 kilo dito sa amin ito, tiyan to tiyan. 260. 260. Yung pa naman eh 120. Ito tiyan. Yung paa. Yummy! Dito. Dito sa amin. Sarap. Eh, ang taba niya. Tama lang dito. Ay, tama. Suka. Ang sili. Sana all. Sarap.
Pre. Mm. Mm. Sabi? Hoy, lamon! Masarap yun ah. Gusto manok. Manok. Ah. Ay, nakakalimutan yung tubig, pre. Nag-ano na kasi tayo? Yung vlog natin na marami tayong inyong tubig. Mukbang tayo ng tubig. Ngayon. Marami kasi na pagluluto ng adobo, no? Marami, pre. Maraming klase. Depende sa pagluluto. Basta adobo. Adobo pa rin yan. Na may tuyo, luka, adobo yun. May isang klase yun to, pre, yung matamis. Pagluto. Tawag sa atin ito, humba. Pero yun, maraming toyo yun. Na, meron. Sarap na. Sige, bus na. Sarap ng adobo, guys. Pakalsa. Ang lambot. Hindi ko yata maubos to. Ha? Hindi ko yata maubos. Inang nilalang. Ka na? Ayan. Magpahinaan ng loob. Manalig ka. Salamat din pala sa sponsor ng Chicken Pit. Ano pa? Si Precious Lara Kagaman. Adidas. Adidas. Salamat sa din. sponsor na Adidas. Salamat din. Sa Nike, wala pa. Wala pang dumarating sa amin. Ay mga kabakals, anong luto nyo ng adobo? Comment down below na lang kung paano nyo luto yung adobo. Sa amin meron to eh, Fister sauce. May estasyon to. Estasyon? Hindi na ako bulis. Sarap kasi. Bulat lang ako. Basta sarap na sarap ako sa pagkain. Bulong talaga ako. Pangalan mo? Chan-chan. Ano mo lang ang pangalan mo? Sobrang sarap. Sobrang sarap nga. So yun mga kapakals, shoutout muna kami mga kapakals. Shoutout na pala sa brother ko si Jimbo Gorgonio. Happy birthday advance. Shout out! Happy birthday! Ingat ka lagi dyan tol. At saka kay Erwin Septimo, Brad, salamat sa pag-share ng mga videos namin. Salamat po. Salamat sa suporta, Brad. Ano ba? Yun lang. Shout out sa pinsan ko kay Jess Morta, nanonood din lagi. Maraming salamat. Bye. Sa Sing Mukbang Vlog, panoorin nyo din. Sing Mukbang Vlog. Sing Mukbang Vlog. Sing Mukbang Vlog. Panoorin nyo. Magpupusap din kayo doon. So yun. Maraming salamat sa sponsor namin, sa Adidas, sa Nike, nantay pa namin.
Kagawa ng lamisa na to sa tatay ko. Maraming salamat. I love you. At saka sa dahon, Dahon kay pare Timoy sa kanila to. Tatay Pedro. Maraming Tatay salamat. Pedro, ito. Sa sponsor sa dahon ng saging. Araw-araw namin kinukuha ng saging nyo. Kaya huwag kayong magalit. So yun. Nakapakal. Next vlog ulit. Maraming salamat. Au!